Sa kalagitnaan ng laban sa dalawang manok, ay lumaban pa rin ang manok ni Abel kahit nabali na ang tarin nito at nanalo pa rin ang kanyang manok. Galit ang may-ari ng manok ng kalaban at bumunot ito ng baril at pinaputukan silang lahat at hindi nila nakuha ang kanilang pera. Hindi ito maaari. Siguradong may agimat yang manok ninyo. Itong para sa inyo. Nagkagulo ang lahat ng tao sa sabungan. Pero hindi natuwa yung taong pumusta sa manok ni Abel at bumunot din siya ng baril. Akala mo ba ikaw lang ang may baril? Ako rin. Ito ang sa inyo mga gago. Pero sa hindi inaasahan, natamaan siya sa dibdib at namatay. Nagulat si Abel at si Gino sa pangyayari. O anak, sigurado ka na ba sa desisyon mong maghiganti? Sabi ko naman sa'yo, masama ang kutob ko sa pagsasabong mo na yan. O ano ngayong napala mo? Mga salbahe sila, tay. Hindi sila marunong tumanggap ng pagkatalo. Ang dapat sa mga taong ito ay ibahon sa lupa ng buhay. Ano? Parang Abil, sigurado ka bang kaya natin silang patumbahin? Balita ko, mayaman yung taong kakalabanin natin. Marami daw siyang mga tauhan. Wala akong pakialam. Kung madami sila, walang sinasanto ang bala ng baril kong ito. Oh, ikaw pa rin, Gino. Sasama ka ba sa akin? Oo naman, parang Abil. Laban natin tong dalawa. Nang gabing iyon, sinilakay nila Abel at Gino ang kanilang kalaban. Kayo, siguraduhin yung walang makapasok dito. Bantayan yung maigi ang itong bahay natin. Upo, boss. Masusunod. Oy, mga pre. Sabi ni boss, bantayan daw natin tong maigi ang bahay. Baka may makapasok na ibang tao. Alam mo naman, mainit si boss ngayon. Walang problema. Ako ang bahala. Kita mo naman tong baril ko. Galing itong Amerika. AK-77. Hehehehe. Boss, pinasok tayo. Ano? Ihanda ang mga tauhan. Upo, boss. Ngayon na. Yun na pa rin, Gino. Ihagis mo na yung granada. Sige, parang Abil. Akong bahala. Ito para sa inyo. Uy, ikaw, bagulaw. Kala mo bang nagtakot ako sa'yo? Kamali ka. Matangkad ka lang. Ikaw. Abil ang pangalan mo. Hindi ako si Abil. Ako si Gino, ang pinakapugi sa aming lugar. Ito para sa'yo. Kita mo itong hawak kong patalim. Saksak ko to sa kokote mo. Sige, subukan natin. Ito, para sa'yo. Panjino!
Magkamali ka. In your dreams. Wahahaha. Hindi pa tayo tapos. May araw ka rin sa akin. Nang gabing iyon, nabigyo si Abil sa pagtugi sa kanyang kalaban. Umuwi siyang daladala ang sugatang si Gino. Matatalo kaya niya ang kanyang kalaban? Abangan sa susunod na kabanata. Ito lang sa Ang Maalamat na Manok ni Abil.